Okay. Hi guys! Maghahaul ako para malaman nyo ang mga bilihin nowadays. Ngayong araw ng March 22, tama ba ako dyan? March 22, ito po ang pinamili. Mamaya ko po slow motion para sa prices. At andito na. Yung gasol ay hindi ko pa alam kung anong presyo. Tapos, hala, sige. Unahin ko na ito pong sa Our Daily Bread na sliced bread. Ito, yung malaki nila ay 50 ang isa. Kumuha po ako ng dalawa. Ayan. Tapos, meron sila nitong fig pie, kung tawagin. Fig, na wala namang fig. Spring onions ang nandyan sa loob. Ayan, 5 pesos ang isa. At yan ay pang-merienda para wala nang lumabas. Tapos, okay, umpisa na natin. Okay, anyway, itong pagkain para kumain na sila doon kung gusto niyang dumukot. Ito yung Jollibee. Ayan, 8 pieces. Ewan ko po kung magkano. Sana nilagay ang resibo ay ito. Ayan, at ang pinamili ay worth 779. Ay, 863. Ayan. 863 lahat. Merong ganyan. Merong spaghetti. Ewan ko kung 6 piece ba yun? O 8 pieces. 8 pieces yata yung chicken. Tapos, merong isang family pan jolly spaghetti. Ito yun. Ganyan. Masarap. Alam natin, spaghetti ang init. Aray ko, mainit pa. Inuna ko na po ito dahil gutom na yung isa. Tapos, syempre, yung favorite namin na latest na product nila, ito yung tuna pie. Kumuha ng 2, 4, 6. 6. Okay. 2, 4, 6 na tuna pie. Tapos, 8 pieces na chicken joy. And then, one family pan jolly spaghetti. At ang presyo ay 863. Yun na yun. Ayan yun. Ayan. Marco, ay dyan. Nandito ng pagkain kung gusto nyo kumain late na. Tapos ngayon, namin po ito. Wala, saan ko nilagay yung resibo? Ito pala. I-slow motion ko na lang mamaya itong presyo, ha? Basta lapag ko na itong mga pinabili. Ito, may yung mga ganyan. Batchoy, jampong. Nag-order yung isa ng pang-snack. Ayaw yatang mag-diet, guys, kung ano-anong in-order. Ito, ito siya, Ito, nagtago, Ayan, yung snack daw niya. Grabe lagi. Ayan. Ito kasi, ito ang pinakamadaling maisip na pagkain, pero hindi dapat lagi-lagi. Kasi, medyo hindi rin healthy. Pero, ito ang pinakamadali talagang naisip na pangtawid gutong pagkain na kailangan ng pagkain. So, ito yung jampong. 3 jampong ang kinuha ko at saka 3 rin na batchoy. Pero bumili rin ako nito. Napakasarap kasi nito, guys. Noodle with spicy beef. Medyo may kamahalan. 120 something. 122. Ewan. 127 ba yun? Ito yun. Masarap to. Yung Vedan. Matagal ko nang inabangan kasi out of stock nung nakaraan. Ayan. Masarap ito. Nandyan na lahat ng sahog. At lasap na lasap mo yung kanyang karne. Okay? Tapos, pansit canton. Bumili ako dahil, ayan, favorite ni Gian. Di ba na lang hindi kumain ang magulang, dapat yung anak. Naku, ewan. Nox. Bumili rin pa ang papa mo nito. Bumili pa ako dun sa bakery. Hindi ko nakita ito na nandito. Ano, magkano to? 13 pesos ang isa. Ano ba ito? Ngayon lang siya bumili nito. Fig pork pie din. Bakit tinatawag na fig pork pie? Wala namang fig yan. Alam niyo ba ang figgy in Italian? Yung figs, yung fruits. Wala namang ayun, nagsalita na naman.
Tapos, ayan, yung mga pangsahog ko. Alam mo na, mga sili-sili, mga makopa, mga ingredients, mga prutas. Di na ako pumuntang palengke guys kasi check ko sarado doon. Daming sarado ngayon. Tapos, lemons, asin. Kain na ako ha. Ito spicy? Ha? Spicy lahat? Ay, ewan ko kay Papa. Bumili akong laurel na sangkatutak, yung sesame seeds ko. Alam nyo naman, yung pagluluto ko. Bumili rin akong sangkatutak na luya. At bagong favorite ng mga anak ko. Lalo na yung asawa ko, lagi nagre-request ng, eto, tabliya. Buti naman, hindi laging kape. Lagi na lang kape. Tapos, brown sugar, bawang. Pagluluto, ang number 1 kong iniisip, guys. Okay, kasi yun naman ang libangan natin. At kailangan din ng buhay natin ang kumain, spaghetti. Ayan, tapos na yung isang basket. Ang pangalawa. Bali, 3 balot to eh. Dalawang yung SNR bag na itong square bag. Tapos isang karton na malaki. Siyempre, yung ating spices, yung parsley. Siyempre, yung favorite gulay natin, yung celery, yung repolyo, mga oranges, at cheese natin. Naku, wala yung mozzarella ang hinahanap ko doon kanina guys. Tapos, fruits, pineapple, cabbage, mga karne, lettuce. Naku. Mga oranges. Tapos, ito, penging patungan anak ko. Ang patungan. Yung tray nga ng pizza, ilagay mo dito. Ayan, ground beef. Ito ang price. Ang ground beef is 350 ang kilo, and then 211 pala ito. Tapos bumili rin ng asawa ko ng pork longganisa, yung skinless, 141. Ito 260 ang per kilo. Tapos ito, bumili rin siya ng pork lumpia. Aba, hindi yan kumukuha nito noon ha. Bakit kaya? Ano kayang nasumpungan nito at kumuha ng pork lumpia? 142 ito guys, 241 ang kilo. Tapos ito naman, pork menudo. Kumuha ako para pang menudo natin. Tapos ito, liempo is 250 ang kilo. 250 ang kilo. Ito naman ay brisket, 85 pesos. Ito ay 200 ang per kilo. Ito naman ay brisket din, 240 ang kilo. At ito naman yung tenderloin. Ayan, 255 ang kilo. Ito naman ay yung pork belly. O yan, 250 ang kilo. Ganyan. Tapos may dugo siya, pakibanlaw ito. Papa, banlawan mga bahagyat, mamamaho. Tapos yung nasa karton, pahingi akong gunting dyan. Oh. Dito, gunting. No. Ayan. Sige. Ayan. Ito lang. Siyempre, hindi lang alcohol ang ating binibili para sa ating health. Listerine, yung pang-gargle. Mga pampalasa ng pagkain, ketchup. Bumili na akong malaki. Tamis anghang. Matatakaw sa ketchup itong mga anak ko. Soy sauce. Kapag luto natin, naubos na naman. Tapos, yung patis. Bumali din ako ng patis. At saka, mga milk. Ayan, milk.
Fresh milk, kailangan ng katawan. Dali namin makaubos nito. Ayan. Tapos bumili rin ako ng evaporada para sa sikwate. Tapos bumili rin akong pineapple juice. Yun, 100% pineapple juice para sa lutuin. Mga lutuin. Ewan ko lang kung lutuin ba o inumin nila. Tapos ito yung oranges at saka ano ito? Orange and ano ito, papi? Mixed portion. Mixed fruits. Ayan. A happy day. Tapos bumili rin ako nito para sigurado ka ako baka mamaya na ubos na. Di ko na-check doon sa pantry kung meron pa yung tomato sauce ko pag nag-spaghetti or pasta. Ito yung coconut cream ko. Dahil hindi basta-basta makalabas ngayon magpakayod ng natural na coconut. So, yung delata na lang. Tapos ito, pomelo na drinks. Aray ko. Humidifier na kailangan ng lagay ko. Dalawa, binili niya. Tapos, Colgates. Yung sikwate, nasaan na? Tapos, ito, mga panlaba. Marami pa naman ako, pero mabuti. Ay, ang dami palang Colgate. Ano? Bakit nagkahiwalay? Ayan, daming Colgate, sigurado. Tapos, sinigurado kong bumili uli ng sabon namin, panghugas ng kamay at pangligo. Ayan. Diba? Complete. See that? Okay? Yan guys. Tapos ngayon, slow motion ko yung resibo para malaman nyo. Okay? Paano? Wait. Uy, anong pakialam mo dyan? Ha? Anong pakialam mo dyan? Uy, anong pakialam mo?